guys. So, meron tayo dito ng spaghetti. At saka meron tayong nor. And this is also nor. Itatry natin yung trending ngayon na spaghetti chicharon. So, itatry natin. Powder dan powder pink kan powder na pangkalasa. So, ganun lang. So, tunawin na natin. Antayin lang natin itong kumulo. Pwede niyong putulin yung inyong spaghetti ng ganito. So, half siya guys. Enough ko. Patulo na siya. Nalagay na natin natin. Tuwa ng spaghetti na sa package. Ito na siya. Tada! Ito na siya, mga bebe. Ayan, matigas na. So, ayan mga besh, nainit na ang ating mantika. Ipiprito na natin ang ating pinatuyong spaghetti. So, ayan. Unti-untiin lang natin. So, kunti lang yung lulutuin ko dahil ako lang naman mag-isang kakain. Kaya kunti-kunti lang lulutuin ko. Ayan na siya. Bukas naman, dapat kailangan yung oil is sobrang talagang mainit na siya. Para so, kunti lang lulutuin natin. Ayan na siya guys. Kailangan ito yung spaghetti. Pwede na siyang pang negosyo. Pwede na siyang lagyan ng any flavor. Hindi lang ang ating nilutuin dahil ako lang ang isang kakain. Kasi bukas kasi natin. Diba? Perfect guys! Hindi. Kaya
Chicharon spaghetti. Diba? Sa maliit na puhunan, makapagnigot ka na ng chicharon spaghetti. Kailangan agad natin siyang tanggalin para hindi sobrang brown. Last ito. Yan lang, kunti lang ang gawin ko. Depende sa inyo kung gano'ng karami ang gagawin. Ayan, ang ating spaghetti chicharon. So, wala akong ibang flavor na katulad ng cheese or meron lang fish powder, sugar. Pero ang gagawin ko is kainin ko garlic, suka. So, may ginawa ako dito sausawan. Sasaw-saw ko siya dito sa suka na ito. Ginawa ko. Nalito lang naman ito. Ayan na siya guys. Pwede na siyang pang negosyo. Try nyo na yan. So, yun lang guys. Sana magustuhan niyo itong video ito. At itry nyo na rin ang spaghetti chicharon. Masarap siya. Crunchy. Masarap siya guys. Sarap na. So, try nyo na. Huwag natin kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Kung bago pa kayo sa aking channel, don't forget to subscribe. At palike naman guys, if you like and share. See you in my next vlog. Masarap pa.